Ayan guys, may panibago na po tayong video ngayon kasama ang aking misis dahil weekend ngayon guys. So, ang gagawin namin ngayon ay mag-treatment ng aking misis sa kanyang buhok gamit ang ayan. So, bago yan guys ay magpa-intro muna tayo. Pasok! So, isang sachet, tapos isang lemon, at saka isang itlog. So, ihalo natin to guys para sa